Hey guys, and welcome back to my channel. So, kung bago po mo sa channel, please to subscribe for more videos. So, na ako'y guitar and ukulele tutorials, na ako'y match tutorials o DIY projects and repairs. And if ganahan mag purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, karon is another requested song ta. So, request siya ni Mr. Harry Ong. So, yung request is Batang Nangka by Agipo. So, salamat sa request sa kanta. So, una ta sa intro. So, sa intro, ang chords niya is A minor. Kunya, E minor. Okay. So, na lang bass. Then, open string sa A. Second fret. Then, E minor na chord. Okay. Then after niya is open string niya po sa E with second fret, then A na bass, open string. Okay. Balik na. Then sa verse is A minor gapon, E minor twice, then F, C, A minor, D minor, then G. Sa chorus is C, G, A minor, E minor, F, then G. Sa strumming pattern is down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up, down, down, up, up, down, up. So, pwede strumming pattern, pwede po itong ganyan. So, kamo na lang bahala. Akong amigo nga si Segundo, formado ang bungan kaayo, nagidad na lang 25, pansa chicks di katig zero, nagpanilap sa hubag nga ate, pansa kubog bili ka diskarte, nagpaabot tingali, naiksa Batang Nangka, magpilit na hino ng dila sa mga chicks, ulala, may paang natangkalan, kay bisan mo basa sa uwan, huwag ikipag patilan. Ako siyang binalangan disco dito sa tungo sa Fernando, pagsugay ni usaya, idaog saya kauwaw, aswag sa milutimo, ang mga chicks na noon, panlagyot siya kalimo, tipo ka siguro, maunang Batang Nangka, magpilit na hinolang nila sa mga chicks, tulala, unang simulawas pusuli, bunga pagsamot sa ito hindi kagi, iyang ibati magsuli.
emosyon. So, mo tong kantang Batang Nangka by Agipo. So, thank you for watching and see you next time.